Ibo po. Ay, wala. Ay, ma'am, tapos na eh. Natawa na. Sabi kanino ko tinawag. Ako dapat wala. Dapat wala. Ikaw na nag-research ako. Sinabi ko rin, hindi ako nag-research. Ako yan po yan. Ano naman? Gusto ko na. Ito nga yung pagkawan eh. Mais kopi kita sa Gamilo. Mel, mais kopi kita sa Gamilo. Mel, mais kopi kita sa Gamilo. Patagpo, una ni Ginel, Mel, orientation na tauan. Woo! Ikaw ba sa siya ba? Sa kuya, para ako nito. Mga biso ko. Para sa kuya. Diba? Okay. Pag-ibig ko. Nowhere. Ikaw na kasi. Open sa one. Pilamin mo. Isang lagyaman. Malagdaw. Pila. Ay, ayun na yun. Doon.
Pagkasan mo ang mata niya. Nakaligyan pa rin din sa kanyang puso. Nilagyan na yun. Ano ka si Jason may napakakita? Ang gulo, just kaya bagat nila mag-out. Sabi ko, ako man yan. Ang gulo, pinasa ko pa nga yung nilalakin doon. Ang ngalan niya, ang ngalan niya.
Ito ang tulog. Ano ang tulog? Tulog. Hindi, nag-iibong awa. Ito talaga ano nito eh. Bubuha na ulit yung luwa. Ayos, bugay kong dulo. Ito ko lang ang dulo. Ito pa ba? Gano'n si mga ganit mo si hindi ako mag-isang kasi wala ko na mahal na ito. Ay! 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 Dapat pa nga sabi. Ano, Jay? Open man sa tray. Ako na, Jim Jay. Wow! Wala na, Ano ba kasi ang ano
Kailan mo ko dati ba? Buhay ng luma. Pero gusto ko mabili ko. Ano?
Alas 10. Ay, murder! Yun na yung kamurdiran. Murder! Murder lang. Alas 10 lang, Red. Sisip yung... Tigit mo man, ikaw. Huwag mo nga pupunta ko. Huli pala yung sumurder. Shit daw, ano. Anong nagtayo ni Katalaw? Sino pala yung murder? Idiot. Bakit idiot? Bakit? Ayun tara mo, Ber. Ay, salamat po, Ray. Chill. Chill. Ayoko. Te, mag-iba ka sa kuya, te. Hindi ka, te. Sige na, Bon. Kaya bututin mo na, Bon. Kuya, buto ko ni Sandro. Wala ko ng gurit, Sandro. Anayin ka nung ka, te. Oo, Murder niyo! Unyo! Murder niyo! Yan o! Murder niyo! Ah! Parehas ka doon! Suspended na, magkang ko. Wala na kabisyo. Wala sawa. Ay, sato. Huwag mo na dyan o. Ay, pa siyempre wala na nabilisan kung alas 10. Batang talaga.
Tamad ano? Ano ka? Sabi mo. Ikaw talaga diyang ano? Ako nursing. Wala ko kasi kanina ka. Wala ka na natin. Ano daw yun? Marinig yung ba yan? Baka kaya sa ano sa Donate? discriminate. O siguro mo na magaga. Hindi ako. Ayos na makawati ano kan Transport. ako ano brominate Ito magbibigay hindi yung mga radyo. sige na ba April yung mga tito. tayo Sa ano? pinaba kasi Pero sa dito Kapuno ka ng mga dito. princess yung nga din pa kalam niya yung ano yung nakap na yan din pa kalam niya yung ba ali mag-click ka sana sa public servant sa ano o sa boy para daw sa boy sa distrito automatic na bakers district Yung mga gaudit ko yung sila ko na kami na Uy, yun yung order. Ngayon, babae. Uy, yan nga ni. Ilan na ang ganda. Uy, ilan nga yung utang inusin. Sirin. Doon! Uy, ako, Gio. Isunod sa loob ng tagpuan. Iisip ako. Iisip siya. ba pupunta ka naman ba Iisip ako. how many eggs Mag-silver na. Mag-silver na lang sila ka na yun. sila Dako na nag-ano, umakit na ako, dapat na, mag-ibig ko na, puta, para pa nila na alit po, control C, control C. Uli talagang tunay na yan. Legal ko mga ano, grab ka, ano, Ano yung may kutsilyo? control C. Ano ito? Asar na kanya, control B. Alam mo, Sa ulo. wala naman palit. Iisip siya. Pasak ang mundo ah. Ito. Sarapakan. Patay siya ang ano, ako. Uy! Wala ka ito. Okay, Hindi na lang pa rin. Hindi na ako siyo. Hindi ko lang. Iisip siya. Ay, ang ano ka na. Ano yan? Oh, fine! Uli kayo. Basura ka pa. Kung may isip Yung ka matangkad ako, ano? Sisil mo ko sirit. Uy, kung ano? Yung kung diktiyo. may isang tao kaya na ayaw sa mawala kung sino yun. Wala. May family and may Kuya, business, ano wala ito? naman ako Kuya. 20 kasi lahat Kuya, sila yan sino? ako basura ka pa. Hindi, nakakuliting. Oo. Ano yan? Parang Ang
Ano yung ano yan? Na pink ang bookman? Yung ano? Hoy! Uy, alam mo! Bunyo! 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 Dahil natin ko gano'n. Ang sirip! Ano ang sirip? Nang baba din. Ayun ang ganda. Maganda. Tama! Alam mo kung ano ako. Hoy! Ay! Yung dito ko din. Ay, si sirip! Ay, si Porter! Sheriff! Ay, sunod na yan! Pasak ka dalang ka. Uy, ang sumalit! Pasak ka dalang ka. Ay! Ipinirwis! Wayo! Eh, managagala na ng duwa. Ito, may ako na TikTok sa ano. Hindi siya nag-aabi. Pasak ka. Dali na! Ganun ka. Sorry, paano mo? Oh, you alas. Alas, wayo. Bullshit ko, ini alas ko lang sasabi. Trabaho. Border. Sisid siya. Sisid ko na to. Ay, wala ba? Oh, Basta. wala. Ang ikot-ikot sa dagat ng isda.
Jero. Sabi ko ba yun? Anong pinigilin daw? Ah, silip! Bawal sa ko. Ano ka? Order. Ganda na. Tulong. Barunya. Uy! Okay. Oo, binabil ako. Wala ko ano. Walil. Oh, may nakikig ako buwan. Pagkung ako na kung ano. Ulit ko na ito. Naku, yan na pala. Tama, paano ko ito? Ay! Ay! Ala, no. Al ka na mora ko na. Pag may magalit ka, mag-office or sa Christmas na mo, pag may magalit ka, ano mo, bumirinda na naman ang ibagaw. Mag-treasurer ka, malagit ka sa class nito. Sabi mo pang ng mga counter mo. Kung paano ko. Pero para sa Kasi ano yung ano, makaligtas na wigit. Kapalak ko sa wigit. Pero pag di ka kaya tinabawa. Kapalak ko sa wigit na. O kasi wonder mo man no, may super sense diya. So, pag may buwan kita mo, left was kukulit ka. Papalitas ka na pala. Makaligtas ko sa kalapal. Una na ako. Sakipin mo ako. Yawa ka. Si Senyor Kaya. 25. Tinilan mo ako pa video. Cheater ang aman. Kaya ko manalo. Hey, hinan mo ako pa Kaya ko video. meron. Ayun! Mabog ko? Diban, tabang kita. Ko? Kiki ko. Hinan mo ako pa video. Ano nga eh? Teka nga, amor din ako. Tabang kita. Madulong ko ito. Tigura. Makasta ako ng aman.
Ah, gadang! Nailugan! Ay, parehas kami. Happy birthday! So, Kuya, ano ini? Hey, ano naman? Oh, hindi pa nga eh. Pipiliin ko ang mangingisda ng tao. Pipiliin ko ang mangingisda ng tao. Eh, 1v1 oh. Eh, 1v1. Video. Tip na doon. Sa server ni Kuya. Na ano bilisin? Ano si Sprack? Si Sprackan. Bago! Kailan? Iyo. Ano yan? Mandi. Anong bawat niya? Ito. Pipiliin ko ang mangingisda ng isang lupa. Ito, pangalan? Kung ano yung manitutunin na pangalan? Hindi, tara mo na. Hindi, di ko alam. Mag-incarnate na ako. Nagkakamot sa lupita. Ayan. Ala. Puntakan mo ako. Kapinood na ako. Then, iyasin ko. Pagkaganod. Yes, kira. Patay ka ko. Satu. Nagigna. Lagi ako pigsiswama. Leo! Alat! Nine. Sabi mo to dito. Wala na.
niya? Ano pangalan mo ni? Secret boy. Ano ka? Kaya mo kasi doon. Secret boy ano? 1, 2, 3. Oo, Axel! Wala. Hindi, dito na sana kita. Ako naman na sa'yo. Wala na ako, maano ako sa'yo. Like ko. Okay. Meron pa rin naman na like. 502. Ako na daw! Ano nag-views? 1D, 1D. Mali na, sabay na kita tarot. Dua, dalo. Dali! Huli ka niyo. Tarot, dua, dalo. Ah, bukan ako magkita. What is it? Kalaban ko. Ayas. Hindi ka matibay ini, matibay. Uy, matibay talaga. Parehas kami, di kami tayo magkatabi. Di kasi, ay, sige. Oo, magiging ang kalaban mo. Sana ka. Hindi pala.
nakasala. Lagi na kumarambot. Anuan? Angaman. Ito. Kutsura. Ikita na. Sila ko. Ano hindi na ba yun? Angaman. Yun na. Eh, buti kapit ko pala initin sa kalaban ko. Ang bago talaga. Nice! Katrana! Sa tubi, tubi. Ay, tama naman ako. Ay, tama. Matibay yun eh. Bigla ko sa tangaw. Matibay! Ikaw TV ka naman. Dapat makupala din. Sa puso. Ito na din. Kawaway ni. Rugadumi ka. Gadayaon. Sarwa ko. Dua. Ano? Paris ka na din.
Parang napaano daw kami. Oh, may kapil ba kapil sa iba? Kung ako pala, matibay! Sinday. Sinday. Ay, Jim, mag-cheese ka sana. Namanis na niya ako. Hindi na, kaya ano mo. Tapos, natin ang upo. Ako hindi ka kalaban kaya man. Umalis siya at buwisit siya. Magdadaog pa ng isa. Lagi. Pumasita. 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 Puma. Puma. O, luli na lang ako. Lagi. Siti ka, may sino ba kajian? Ha? Siti mo siya doon. Okay, tignan. Tignan to. Nice. Ikaw ang tanga. Kung sige ka nag-upit. Nice. Dargana pa kami rito ng Ito ba? Ito ba? tanga. Pwede rin mag-enjoy. Dahil magagamit kang ulit. Salamat. Sorry na. Musik ng akin. Pili ko ay isang katulad mo. Bye. Dargana pa kami rito.
Ikaw tanga. Ikaw nagpapawag na ako. Nanaw pa. Sana pa. Di ba gusto mo naman ba? Sabi mo ako, hindi ba nakakabit? Tapos, nakasapatos pag ako. Sabi, kumakain dyan ako, kumakain. Madami ko, kumakain. Sabi ko, daw ako bisa sa pwede kaya ako. Oo. Hindi ka lang ako. Kumakain dyan na ako, kumakain ako. Naging daw lang ko ayun. Pero yung pagkakakot ako, siguro na kaya
Ang doon ako naman na DDP. Nagman ay hindi ko pati DDP. Alam ko. Ay, kumabay nga pati sinasabi ko din. Inisip ko Ito gumagala ito. video. Marami ko kaya nga ayaw. Ito pa nung kinalaman ko nila. Sa'yo, pera. Oo. Depende ka. Wala pa ako nag-isip. O yun lang. Ba't naman dito ko yun? Ang akin. Ano ba mga research? Pagdating pa naman po. Iba na ako ngayon. Nilititi ko na niya. Ang ano, ngayon. Ito ko na lang. Ganun ka. Oo, bumubo ano ko ito. Yan. Marunong ako kahit doon niya. Ay, ito ko. Tawag. Na. Sabi kami dito, kung masira ako, buwan ka. Okay, magsulat yung mga ano. Hindi saan pa karoon. Ipasok sa may nakalang daw. Oo, doon sa kay Maliit ka nila daw. Isula rito. Kaya. Madali mo dito maraw. Ako sinasapor. Tapos, Ay, dahil nalagod. Dahil nalagod siya. Tignan mo ako. Kaya. Dahil nalagod. nakada mo na Sinisiganis kita. Ako niya. Yeah. Ano mo pwede? Pisi pa ibinimpi sa rin. Ikaw. Sige na sa mga Iyo. Wala ka. Kaya dapat isang bago. Pero ba, kung paano itong buwak ka talaga? Kuya. Dahil. Galingan ko na dyan. Galingan ko na sa mo. Ako mo. Sige ko. Ano ko dun sa
Bumalik ka na. Sisiw siya. Kaya may gusto rin na dito. Alam ka, Alam ka. ang ina. Batal. Ano ba? Saan yung cellphone mo na? Ano ka na ako? Nakatay, dito si Kanan pa ka. Pwede ko. Tingnan mo na, Jay. Ewan, hindi ko na kanya. Baka may gusto na. Umiyan ako. Kasi, no? Yung Ayun. hindi ko mo sana. Ay, doon lang yung ako. Taxi ka lang. Tara, hindi ka na decide ka. Bakit nasa pangsin? Ya, ano mo kanya? Tama? Tanda na. Ano, Nibos? Imos Fireball. Nibos Firebolt. Nibos Firebolt. Firefly. Alam? Nibos? Firefly. Nibos Galacto. Huwag ka na kasi. Ay, makaswitch.
yan. Kaya multiple. Online! Kaya bull. Hindi nga. Pag sumaw yung pangkain na yun. Ano ito? Oh, hindi nga lang. Wala ko tingin mo. Every ano, Oh. Oh. Kaya nalagay ng iba mo yung ano. Ay! science. Lagi pa. Ano, people, kinagkala ko. Ano nga lang yung remote? Ano na doon siya? Pinag-play siya. Oo. Magnet. Oh, ano? Sa, ano ba? Tables? Oh, oh, yung siya. Si Karen. Ay, hindi na. Ayo! No. Ano? Ako, Level survey? cornet na rin tanga talaga malito. Level. Cornet sabi ko. 77. Number 0. Ay, hindi pala yun. Hindi mo ba? Hindi mo na, ikaw magawa. Hindi na. Yung yan naman siya. Hindi na. Diyan nga. Gara ko. Yung ano na Hindi ka diyan. Mom. Hindi na mo. Mo, gawin si Kaman. Sorry. Para natura mo. Huwag ka na kami sa para natura. Ano din sa mga tawag? Ay, diyan ka sa Kaman. Ay, silihan. Nagkikiyak ko. Hindi ko makikitakan. Eh, ano ang yung buko? Ito na daw. Kasi nga ba daw? Ano? Sige lang, sa mga na, wala yan. Nagkaroon mo si Dian. Kuya, ano ka? Ay, sige naman, Julan. Hindi po. Kumbesa, di bakit taro? Direkta. Malalayan daw. Dahil pagkamangin, alam mo ako. Dapat ba kayo? Hindi ko naman nakukuha. So, Puto, ay. Tapos po, ay. Nakakahulog ako. Ay, di ko kaya dito. Huwag na yung di bakla. Kumaharap ka, luwag. nakakakot. Ay, siguro na ako. Nahulog ka ako. Hindi na nakakalimutan. Wala lang mag-pistol ka kasi makakakala. Ay, kasi bawal ng tinupunan na kaya na. Ako din na, ako din. Ako nga, hindi na makakala. Ako mapagod lang. Ito na, ano,
Itong DJ. Ay, pala pala di ano? Oo, pala ang Saan ka na kanina? Galit na, di. Galit na, di. Hindi ako pala, oras na. Pag-control pa doon, kasi kung makakampan. Gigi, Gigi. Pura dito. Teka mo, teka mo. Wala ka dyan, Jay. Huwag ka lang dyan, Jay. Ulit sila. Ano ka, ilo na boy? YouTube na naman. Hindi, hindi makasama. Hindi. Hindi na rin. Ay, sasakay. Bulag-bulag pa. Naigot na ako ay, makan. May makaparagi ako. May makaparagi yung kaya mo. Alam mo, ano ko, pagpunta, ang ako pa ano. Oy, ano na? Dahil ka po yun yan. Ito pa yun. Ano sige? Lahat! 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 Bobo.
Ako lang ang katayo. Ako po. Nakalap na si Jay. Ay, yung mga nasa nag-practice. Ay, yung siya. Ito, lepo. Saksakin! Saksakin! Saksakin yung ikaw. Yung kriminaan. Yung po, dali mo lang tayo. Nauna ko ka nga. Kumupit na rin ko nga na eh. Really, video. Ako ba, na lang, sagot na. Ang pinakawalan dyan. Ako naman na dumbi pa sa mo. Di na, G. At ako na pasa na buffet. Hindi na ako, kaya ko ito. Hindi na. Hindi na ako. Jay! Hindi na, Jay! Kailangan mo na magpapalong. May bago dyan na. Kaya, di pwede. Akala ko pagpakain ba nila tulog? Wow. Kaya mo na po ay mag-ari ng magkakalaro. Kaya mami mo na magawag tao. Kaya, kaya na po na magalit ako. Wala na, kaya mo. Kaya mo na po ay mo. Ano, Jay? Ito, Derek, kapag-parik ka. Nag-ibig dito, nag-ibig. Wala. Okay, yung mga kapatid. Hindi talaga. Hindi talaga. Yung ako yung ginawa ko kung hindi mo ng klaseng ka. Kung mga, sabihin pa ako, Pagkatapos ito, marami na ako nagagawa ko. ayaw, balik din sa layo. Ayaw. Mga polis na yun, dito. Kasi matisunbin. Hindi. Talaga, wag. Kailangan sila mga tuntuan. Ay, gusto na. Nakapagdaling kayo. Makakadaling mo pagmalas mo. Nakakaliwala mo. Sige boy! Boy! Dali niya! Dali, hindi ko balik ko na. Dali niya! Boy! Ay, malapit. Malapit. Anong duwa? Ito mo. Nasugang. Hindi ka naman ang tugtid. Sabi na ako, marami para naman na, mga
Ayun, delikado. Ay, sige ah. Tama ako. Mahal ka, mahiling. Narating ko sa akong naligo. Yes, isa pang kamuhay. Ikaw sa, ikaw sa, o sa hindi. Bakit dinireplay? Nireplay mo ko na ito. Ganun ito. Wala nga rin ito. Bakit ganun po? Kaya wala rin eh. Dahil hindi hindi sa may nasinda. Piling ako siya. Wala sa likod mo diyan. Ay, gusto ang duwa. Para naman. Hindi. Ako. Magsabi ka. Magsabi ka. Ah! Ayos ka! Ay! Ano nga? Uy, dahil ko, ano? May puto sa Gian. May kunay na yun. Uy, tignan ka! Uy, tignan ka! Tignan ka, te! Uy, tignan ka! Kadana. May Paul kung tayo. Saan mo? Kadana, G.
Ito na ang maganda. Butik do, walang po. Uy, Tito! Uy, Tito! Uli ako, Tito! Eh, may nakakasakit doon. Ito na, Jay! Ano yung isa? Saksa ka! Ay, ito na. Maganda na. Abot ka maganda. Abot ka maganda. Inag! Marig ka muna. Kasunod sa pagkakas. Yay! Basta ko din na. Yay! Ano? Deng sumpihan? Deng sumpihan? Oo, dahil. Lugi mo naman ako. Lugi na ako eh. Kagalanan mo ako. Dahil hindi ka man gaganon. Ang tuba ka, utang na. Ha? Putik na kayo na ako. Ako na daw din mata ako. Ay, lutaan, dali! Laksoy na nito! Dali na, nakakasunog kayo, Ars! Magtara nga ng gila. Makapi, kuya. Hindi na niipitan din. Si ate. Ako. Dalawa matapos na yun. Inyungan talaga. Oo. Eh, mga niya kapag sabi na nakulaan kayo. Sige. Bawal ka. Ano tayo na ko din karabat rin? Ama, wal. Sabi ko nga. Oh my God. Kapansin, yun natin. Sabi ba na kaya? Ay, para tungkod dyan. Kung sino mo, dahil dyan ang parin. Kapag may punta ka, may siguraduhan mo. Sigurado na alam ko hindi yun. Hindi na nakakasundi ka sa TV. Yung mga tanong sa karawak. Ah! Oh my God, yung ulit! Si Kuya, Wala ko, wala yun. Marilod Panjay, Marilod. Yan,
ang mga tayo. Yan, di ba nakasakay kita kita dyan? Apel pa yung basic. Ay, ang dumi ka. Ay, si John! Oh, apel kita, Jerry. Hindi mo apel ka kita, boy. Boy, apel kita. Jay, sabi ko, siyempre, pag-apel, sumbi. Patigyan ko ba rin, Jay? Apel kita na sumbi. Sabi niyo, mabuhay sa kanya, ma. Sabi niyo, Jay, ako para kayo. Dahil, alat, boy, sabi ko, sabi niyo, muna yan. Kita mo italo ko muna rin. Oh, madala mo diyan pag malok sila dito. Pagduwa kaya na. Ayan na. Bukan na mo pundo. Diyan pag saya ang pala mo. Dito na ang mala mo. Madala mo pag malok sila diyan pag may paparapin. Yan, go. Abi mo sana lang pag balilog. Bayo si ano? Wait daw. Yan, odo. Odo ka. Tara. Dakong bala din. Dali, di mo na kasama ng dalawa. Five, four, three, two. Uy, Makaila ko. Lagi ko pa ang mga kaya sabi ko ito ayun ka. Say na lagi ba? Oo, tignan nakita ako ng music ka. Hindi ka manunin ko. Ano na ako ko bago na. Sige ka na rin. Lumbe na luwa. Lumbe na kailangan. Oh, lumbe na pula. Lumbe ka man siya. Ano tanangan sa tiro? Lumbe mo ako ba? Ano tayo di ba? Hoy! Dali. Sabi ko, sabay niyo ako dali. Diyan ka na rin binandong. Yan, ako na ba? Diyan ka na rin.
Ako sabi si Jay. Dari binanta lang kayo mag-join. Ang sarap talaga. Bumabay. Pwede mo ba kinagawa? Uy, naulit Jay ba na? Sino ko ka? Uy! Oh. Naka George. Bawal ka boy! Yan na boy! Sa taon mo may 50 boy! 58, 58, 58. 50 ka na Jay! Next one sa balik mo boy! Ano ako boyfriend? Sino mo ka? Ano mo natanong ko? Anak ko, makabilang tulong. Bo! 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 Sila siguro mo na. Sarap pa, sarap pa. Ano na? Kaya tulong na sa mo. Woo! Pati pera lang. Ano nga nagaling? Pera nga di. Ano? Parang ilan? Ano ilan yun? Sabi ko yung mga pilon. Biyak ba? Ano? Sniper? Oo. Sniper na? Oo. Yo, ikaw. Ano ka ba? Bakit nagdadab na kita? Ano kasi? Dati naman, libre na sa mga. Ito? Pira na ano na? Ako nagkada. Kaya kami kaya kalite. Uy, yan nandun. Isulit na ipiran. Ay! Mabang pa. Ay, ano kita, biniling sunod. Hindi. Isu papansin. Tutulong pa ka. Ay, lala. Hala, papansin. Papansin, ano? May space ang gawin. Pagkada aking lalaya, bro. Ay, pagod. Kuya, inat. Siguro. Ito pala yun. Magandang nila daw bang sa ano? Ikaw. Ako na ba? Ay, ay, ay. Buwa si BT3. Malamig na sa bagyo, ha? Sino? Uy, Musa.
Papansin. Ultimate. Sabi. Please don't come muna. Yan na naman. Oo. Oo. Pag-uyo, wala ka sa ano ng ibod. Hey! Pwede na dyan. Para po yan sa kapila. Ano pala na ba? Ano ba? Ito paano mismo? Kaya nga ito, hindi mo nakakama. So, talagang ako na paano bigyan niya. Ay! Napangayos na lang. Palit kita kaya kanilo. Ay po. Eh, ako. Puno ako. Hindi ko nakikita ko. Abang ay! Isaw! Aray ko! Sa likod mo. Aray ko! Putang ina. Doon tong plate. Sa sisihan. Isaw! Pati ba yung magpas-click? Hanapin mo, Jay. Ang taas. Yan, pati ba ikaw magpas-click? Ay puto, ako nga niyo. Pas-click eh. Diba? Pwede pa. Pwede pa. So, ganun mo. Pwede ko kung natin. Bumaba. Nakikita ko. Likod mo. Ay, parang nagtutugod. Ay, laro pa ka na makalan. Okay. Ang ginagawa mo. Dahil kita may biyan na nga yun. Kaya, lagbibak na naman. Matibay na ako yan.
aja ya, pilih. Pilih nga, ito na. Buti kaya pangit ko sa nini. Bakit ka nag-snake?
Hindi, man ako tatanong. Ako niluluto para bumalik ka na bigyan. Hindi na. Ano lima ka? Yung hayop na ipagay yung pira. Ay, tumutulong mga bagong ka na. May nakadoy.
Ha?
Very good. Likod. Likod. Hindi ko yan na. Wala din. Wala na, wala na din. Ayun, ako. Mas karamay nito ka lang na. Ano? Translatiran. Tama na ako. Oh, out na sa ball, tapos ball. Hindi. Ano? Hindi. Yan ako. Hindi. Wala ko. Ito ka. Teka. Doon. At nagtawa. Basta po. Tapos lalagyan ko ulit ng radio. Naglalagay mo nga ba yung ano ko? Kanina. Wala naman. Ah. May 40 pa po.